and si President Duterte is truly revolutionary. Of course, marami pang kailangan gawin. And I would say this is only 10-20%, pero malaking bagay na po yan. Kasi major influence sa utak ng masa itong ABS-CBN sa panggugoyo, sa pambobobo, through their entertainment programs. At alam po ninyo, meron akong ilalabas sa susunod na programa natin Facebook post ng isang nag-put together ng kalasuan nitong si Vice Ganda sa programa niya. Tuwa naman ang masa. But that does not elevate the educational and the knowledge level of our people. Pinaalala sa akin ng ilang mga nagsusubaybay po ng mga diskusyon natin, sunod o sundan ni Presidente Duterte ng nationalization ng kuryente at tubig. And I think we have an item later on and we will discuss yung issue ng kuryente. Itong column po ni Ado Paglinawan na ating kasama, which natutuwa po si Presidente Duterte na kanyang dismantle, nakalas na ang oligarchy without the need for martial law. And tayo natutuwa din po sa first steps na nakikita natin na unang-una yung pag-tame, ika nga sa English, pag-tali nitong oligarchs mula kay Lopez, kay Pangilinan, sa mga cigarette manufacturers tulad ng Mighty Cigarettes. Hindi ko alam kung sino may-ari nun. Chinese din, Filipino-Chinese. Yung mga utang ni Luciatan sa airport, yung mga Ayala, sa tubig, and so on. Medyo na gapos ba? Is that the right word in Tagalog? Natali na niya ang mga kamay na sobrang malikot dati, iwas sa taxes and so on, nakaw sa publiko through high rates and so on, medyo pinipigilan niya. At ngayon, yung Lopez sa ABS-CBN, actually, si Presidente Duterte po yun, hindi mga kongresista. Kaya yung mga super loyal sa mga oligarchs tulad nila Vilma Santos, na siguro malaki ding pakinabang sa mga Lopez over the decades. Nagulat na bakit biglang kumonti sila to 11 people. Samantalang yung mga tumutol sa bagong prangkiso ng ABS-CBN biglang dumami. Kasi po, leadership yan ng isang presidente. And si President Duterte is truly revolutionary. Of course, marami pang kailangan gawin. And I would say this is only 10-20%, pero malaking bagay na po yan. Kasi major influence sa utak ng masa itong ABS-CBN sa panggugoyo, sa pambobobo, through their entertainment programs. At alam po ninyo, meron akong ilalabas sa susunod na programa natin Facebook post ng isang nag-put together ng kalasuan nitong si Vice Ganda sa programa niya. Tuwa naman ang masa. But that does not elevate the educational and the knowledge level of our people. So talagang maybe in our next episode on Saturday or Sunday siguro, we will show that those photos that are really disgusting. And yet, si Vice Ganda, ginagawang idolo. This is really tragic for our culture and our nation. Kaya po sa isang study nga, lumalabas sa pinakamababa ang antas ng katalinuhan ng Pilipino dito sa ASEAN. Not because we're the poorest. Myanmar is still poorer than us. Laos, Cambodia is still poorer than us. Not because their educational system is better than us, but because they don't have as bad a media as the Philippines. Hindi din yung kasama na klaseng entertainment na tinataguyod ng ABS-CBN.
na andali po pagsamantalahan at mapagsasa, is that the right word to say it, to exploit by the oligarchs and by this mindless artista na wala namang productivity sa buhay po, pero bilyonaryo po sila dahil doon sa mga produkto naman na pinaplag at sa politika ng mga Lopez. Alam po ninyo, 10% lang ang binabayad ng ABS-CBN na tax. Kung nagbabayad sila ng tax dahil noong 2018, halos wala silang binayad na tax. 10% lang kumpara sa GMA7, samantalang mas malaki ang benta ng ABS-CBN. And marami sa mga sobrang believe sa entertainment ng ABS-CBN, lalo sa masa, sinasabi, ano masama sa ABS-CBN? Niloloko kayo! And you don't know. Hindi nila malaman dahil nakababad sila doon sa entertainment, ang probinsyano and so on. ABS-CBN has been so culturally powerful na nakapaglagay sila ng isang bobo bilang vice-presidente. Ang entertainment ng bansa, ganyan din po. Nalalagay po si Lito Lapid bilang senador na wala namang alam na inaamin naman ni Lito Lapid. Pasensya na po, that is the truth. Kaya po, given all the chances of this country to be ahead of everybody else, na manguna sa ASEAN, lahat ng chance binigay na sa Pilipinas, kulelat pa din tayo. Because of this cultural problem. Laban Presidente Duterte sa oligarchs, which is the right direction. At pinaalala sa akin ng ilang mga nagsusubaybay po ng mga diskusyon natin, sundan ni Presidente Duterte ng nationalization ng kuryente at tubig. And I think we have an item later on and we will discuss yung issue ng kuryente. Itong column po ni Ado Paglinawan na ating kasama, which in the future I hope will be able to join us also kasi medyo maaga tayo dito sa ating power things ngayon. And but we will discuss that. So, thank you, Mr. President, for your sustained effort to control and break apart the dynasty in finance and business and entertainment information system sa bansa natin with the breakup of ABS-CBN.